Samantala, Idol, mag-ina po nasawi matapos sumanong matrap sa nasusunog na bahay sa Rosales, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Sumiklab ang isang sunog sa bahagi ng Carmen West, Rosales, Pangasinan kahapon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection Rosales, bandang alas 7 ng umaga umano nang makatanggap sila ng tawag na mayroon umanong nasusunog sa lugar. Tumawag po sila kasi 7:29 ng umaga. O ang nakakita is, sabi nila 7:20 ng umaga, nag-umpisa na po yung sunog. At ang fire out natin? Fire out natin, under control pa na natin is 7:50. 9:43 naman po yung fire out natin. Ilang commercial buildings at residential areas ang nadamay sa naturang sunog kung saan nasawi ang mag-ina na hinihinalang na trap sa sunog. Ang mga nadamay po na nasunog is itong nasa harap natin, itong mga business establishment. Doon naman po sa likod, may storage area and then at the same time, residential siya na shanty made of light materials. Ito po yung kinakalungkot ng BFP Rosales natin na meron po tayong dalawa na namatay, mag-ina po. So, at saka meron pang isang na-injured. Sa paunang investigasyon ng otoridad, maaaring nagsimula umano ang sunog sa isang faulty wiring. Nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad at inaalam na ang danyo sa naganap na sunog. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.